unboxing his coffee. Ano to, lab? Ito, lab. Brewing set. Brewing set. Ayan. Wow. Amazon, hello. Look. Wow. So, bago yung brewing set, busy din siya. Ang kapaw-kapaw. And ate too. V60 Coffee Kit for over coffee set. Tibay? Tibay, pwede akong ipalo sa'yo. Palos. Mais ka. And We the have moment of truth. Boog! What's inside? Oh, it's Akala ko baraha eh. Ano yan? number 1. Size number 1. May mga sizes ba to? Yes, that's number 1. Ano tawag ito? So, the filter, tawag I ito? think, Filter? So, ang dripper niya is 1. Number 1. So, very good. Maganda to. Number 1 lahat? Yes, 1. At maganda to for a house. Ibawal ka na magkape. Ano to? Wow. May bin ano pa. Nalagyan ng ano. Ano yan? Nalagyan ng beans. Maliit. Small. Ay. Bunso. No. Ethan. Hi, Supergirl! Wow! Later, we will dance the kapaw, okay? Let's finish Daddy's unboxing first. This Ano yan? thermometer. Ang liit lang pero naka-ano na siya. Naka-degree na siya. Anong Celsius na siya. ano mo, coffee? Coffee, milk. Pwede siya sa Oh, milk. nice. Red for you, black for Ethan, okay? Ay, sorry, blue for Bunso. Ito yung Takure. kettle niya. Small lang. Yan lang yung papalitan. Matibay lab, ah. Dito siya. Dito siya. Isipin ni Ira to, laruan niya. Tibay nga. Tibay siya, makapal. Nice. No, don't remove dito. Don't remove dito. Next. Kailan kaya magagamit yan lang? Okay na yan. Ito yung isa. Ano yan? Calculator. Triple A. Madali lang. Ano yan? Ito yung Scale? scale. Ganda ng scale din. Pwede na rin. Ganda. Mga matibay naman na. Hindi naman mukhang ano ha. Sulit ang, ano lang, magkano to? 200? 230 dirhams. In pesos, Ilang battery? convert nyo na lang 230 times 15.21. Yun na yun. Oo. Ouchie, Bunso. Ayun, ito yung pinakagusto ko. Oh no. Ano yan? Ba't brown dito? Tapos hindi naman brown sa loob. Hindi, It's wala. black. Ba't kulang? Anong wala? Kulang siya. Nang? Anong missing? Yung handle niya. Ngi. Where's the handle? Andyan lang naman eh. Ito naman eh. Yung handle niya. Tapos, paano na? Natutunaw. Yan. Grinder yan. Ceramic. Grinder to? Yes. Paano ceramic? Ceramic siya. Di ba meron kang grinder doon na isa? Ano yun? Hmm. Pangit yan? Pag ceramic? Pangit to siya. Dudurog to. Bili ka na lang ulit bago. Bigla ako ng ano. Yes. Oh, Papa has brewing set. Yes, we will dance, ate. Wait, only we will dance. We will finish this one. Yeah, boom, boom. Kapaw, kapaw. Wow. So, yan yun.
Yan yung mga laman. Okay. Mama. Oh, it's too big for you? No, Mama. Super. May beans na tayo, mahal ko. Pwede ka, ay, hindi ka pwede magawa dito pang brewing lang pala ito. No? Hindi pala ito pang latte. Wow. You wanna see Papa? Manual bro. Wow. Hindi ito makagawa ng mocha. Mocha coffee, love. Mukha mo. Yes. Mama, you The only coffee I like. Mocha coffee. Hindi talaga siya pantay. What is that, Ethan? Thermometer? It's a thermometer? Mama, you. It's for Papa? You Mama. Wow! Matibay ang lagayan. Ang pabigat. Pagbitbit mo lang. What, please? Pwede ka na mag-coffee anywhere. Coffee sa desierto, coffee sa bukid, coffee in the seaside, chars, with the sunset or sunrise. Diba, love? Yes. Beans lang ang kailangan. And then, tada! May coffee na everywhere. Mama, hello, Mama. Hello? Mommy, super. Do you like it, Marco? Yes, I like it. Thank you so much. You're welcome. Papa likes his toy. It's a brewing set toy. It's for Papa. Oh, let's open the kapaw after, okay? We're almost done. Ito ngayon yung gagawin ko ng Mama, yung kapaw. Yes. So, yun yung laman, guys. Happy naman daw siya. Kapaw. Except sa grinder, kasi ceramic daw. Need lang siyang ano. Mama, yung kapaw. Need lang siyang i-upgrade soon. Yung kapaw. Ano, bunso? Mama, yung kapaw. Enjoy brewing. Yung kapaw. Maganda, matibay. Anong brand nito? Wait, wait, Tia. Oh, wala pinagkapaw. Ano bang brand nito? Oh, pang camping pala tumalo. Camping V60 Barista Kit. So, wala siyang brand. We don't know what's the brand. Basta yun lang yun. Nakita namin sa Amazon. Saka natin tanggalin yung ano. Okay. Bye! Enjoy brewing!